Ganito rin ba ang automatic washing machine mo kahit na hindi siya naka-unplug, kahit na wala siyang power, kahit na hindi siya naka-plug sa 220 volts ay lumalabas ang tubig. Ayan po, tuloy-tuloy sa paglabas ng tubig, no? Kahit na hindi naka-plug sa outlet. Ibig sabihin yan, mag-overflow yan, punong-puno habang lumalabas yung tubig. Nako, hindi po tama yan. Ang problema po, eto, yung tinatawag na solenoid. Ito po, napakarami. Kailangan mo lang magpalit para gumana ng maayos. Okay, mga repairman, ayan po. Ayan po yung pyesa, napapalitan po natin. Nako. O, diba? Jet repairman, useful yung mga video.